Hello mga topilots, good morning. Kagising ko lang. uh, It's about 6:30 a.m. And today pupunta tayo ng CAAP kasi kailangan kong i-renew, bayaran yung in-apply ko na license. You all know that we cannot fly without license. And yesterday nakatanggap na ako ng memo na matatanggal yung mga lipad ko kapag hindi ko pa na bayaran yung para sa English language proficiency ko. So aagahan natin kasi mahirap yung parking doon sa CAP. Always akong pumupunta doon kahit na 8 or 9 yata sila nagbubukas, tapos limited lang yung pwedeng pumasok. So kailangan maaga tayo. I woke up around 5:30 a.m. had my breakfast, also naligo. Let's go. Magpapagas muna tayo. Wala na pala akong gasolina. Sa tagal ng hindi ko nagagamit minsan tong sasakyan, nakakalimutan ko na. Guys, kaya gustong gusto ko nagpapagasolina dito sa tapat ng airport. Hindi ko pinopromote yung gasoline station, pero madalas dito ako maggasolina kasi may libreng bigas every 1,500 pesos. So sayang din yun, di ba? Tipid din. Although hindi ako nagbibigas ngayon, hindi ako nagkakanin, pero sayang din yun. Andito na tayo sa CAAP. This is the good thing about going here really early kasi marami pang parking. Yan. Pero pag pumunta ka dito ng mga late na, mga 8 na, mahihirapan ka na sa parking. So pag ganoon, hindi ako nagdadala ng sasakyan. Okay, so first step ang gagawin mo is to get the health declaration form. Kailangan mapirmahan ng doon sa may medical before you can go around. And the good thing about coming here really early is ako na lang yung maghihintay pag nagbukas na sila. So if you see, ako pa lang yung tao dito. So ako yung mauuna. Maaga kang pupunta, maaga kang makakauwi. Okay guys, nakakuha na tayo dun sa FSIS ng kung magkano yung babayaran natin. So next step, we should go to the cashier para doon na tayo magbayad. Doon na medyo mahirap kasi kadalasan mahaba yung pila sa cashier. So yun, I'd like to emphasize again, agahan nyo ang punta dito kung gusto nyo. Guys, we're done for today and surprisingly napakabilis ng process and hindi ako nahirapan. Maybe siguro dahil maaga rin ako dumating, pero efficient sila. So I got my OR for the payment. So ELP will cost you about 1,600 pesos. I don't know if you can see it. So 1,600 pesos. Isa to sa mga licenses na kailangan mong i-maintain. This one, your medical certificate, your ATPL or CPL, or tapos your radio license. Isa lang doon ang expired, hindi ka makakalipad. So tatanggalin lahat ng flights mo.
So kailangan mong i-maintain yan. Luckily this one will expire for another 5 years, I think. 5 years ba? Not sure. Pero mga ganun kahaba, 5 years. So yun, tapos na tayo for the day. And ang bilis, from the time that they took my paper for application until natapos ako, wala pa yatang 30 minutes, natapos ko na lahat. Yung queuing dun sa may cashier, I was expecting na mahaba yung pila kasi dun lahat pumupunta yung mga tao from different departments na ina-applyan nila, like if you're going to apply for your renewal of license, renewal of medical certificates, your ELP, and marami pang iba. Sama-sama lahat yun. Piloto, mekaniko, lahat ng mga may kailangan ng lisensya, doon pumupunta lahat sa cashier para magbayad. So doon naiipon lahat yung mga tao. But when I got there, mabilis, saka hindi pa ganun kadami yung tao. So yun, less than 30 minutes natapos ko na lahat nung kailangan kong gawin. And it's about ngayon mga 8:30. Kanina dumating tayo dito around 7:10. So pinakita ko sa inyo, wala pang masyadong nakapark. Tignan nyo ngayon. Hello. Happy birthday. Thank you. Look where I am. Guess where I am right now. What's your favorite restaurant? Favorite bread? Bread? Yep. Look. No? I miss you. I miss you too. Today is actually my daughter's birthday, and I want to celebrate that birthday. Unfortunately, mag-isa ako dito sa Manila, so pumunta na lang ako dun sa favorite na restaurant niya. I know that she likes the bread here and also the food. Oh, thank you. She likes the pizza here. This is going to be my cheat day, so I ordered some pizza and some pork chops. I don't think I can finish all of this, but I want to celebrate the birthday with her. I want to celebrate her birthday kahit na mag-isa, medyo malungkot. Wala naman akong magagawa. Those are the sacrifices that you have to make pag malayo ka sa pamilya mo and you have to work. I'm doing a lot of progress when it comes to losing weight, so i-minimize ko lang siguro. Oh, I'm not gonna eat the rice. Just thank you. Ayoko na ng rice. Pag lumilipad kayo, pag nasa airlines na kayo, there are going to be times na malayo kayo sa family nyo. Especially kapag minsan kailangan nyo talagang lumipad. Although you can plan ahead your schedule naman. Kunwari may mga important occasions like birthdays, anniversaries. So your schedule is given to you in a monthly basis. In 1 month, you will get your roster. So you can plan ahead. And you can also advise the HR kung gusto mo nang mag-leave. But you have to advise them in our company, you have to advise them at least 2 months in advance. So kung alam mo yung mga special occasions na, like your anniversary, i-apply mo na siya ng maaga para hindi ka mabigyan ng flight sa araw na yon. Kasi there are times na hindi ko na-apply, like on my birthday, lumilipad ako. Pero kasalanan ko yon. Pero hindi naman hectic. Saka most of the time nasa bahay ka naman during special occasions. Yun nga lang kapag kunwari there was a time na New Year
nasa ibang bansa ako. Doon ako nag-spend ng New Year's Eve until New Year. Wala ako sa pamilya ko because of my work. And there will be times like that because during busy days, during busy months like Christmas, lahat ng tao nag-uuwian sa mga provinces, sa mga bahay nila. So kami naman yung busy kasi kami yung nagdadala ng mga tao. So yung mga pupunta ng Japan, katulad ko yun, yung New Year na yun, I spent my time in Japan. Mag-isa lang ako sa hotel. So medyo malungkot. Buti na lang meron ng mga ganito, FaceTime. At least you can communicate with your family even though malayo kayo. At least nakikita mo yung mukha nila. Nakikita mo yung celebration nila doon. So pwede ka na rin makiselebrate. So kain muna tayo. Guys, gusto ko sana dun sa labas kumain. Ang problema, that's the problem. Ang lakas ng ulan. So no choice ako kundi dito sa loob. Kaso lakas ng music dito sa loob. Ako din, oh. Mami. Yung pagiging malayo sa pamilya, kasama na yan sa buhay ng piloto, paminsan-minsan. Pero I can say, compared sa buhay ko noon nung nasa military pa ako, yung buhay sa airlines when it comes to family, napakalayo. Sa military, maabot ng mga 3 months, 4 months, hindi kami nakikita. Dito, matagal na yung 1 week na hindi kami magkikita. Ngayon lang kasi pandemic, nandun sila sa sa Mindanao, malayo sila sa akin. Pero yun, on a regular days, sa regular days, marami kang family time sa trabahong to. So no regrets. Isa pa, alam ko maraming nanonood na nasa airlines na or nasa same industry as with me. And madalas din tinatanong sa akin, lalo sa TikTok, madalas tinatanong sa akin, paano daw ba yung yung kasi nagsiselos sila dahil surrounded by FA. So sinagot ko yun doon sa TikTok. Kung nagsiselos ka, at yun ang dahilan, palagi kayong nag-aaway, something is wrong with you. You're insecure. Hindi mo pwedeng piliin kung sino yung makakasama ng partner mo sa trabaho niya. Kasi this job, especially the flight attendants, yun ang trabaho nila and they are required to look good. Hindi sila pwedeng pumasok ng pangit ang grooming nila, hindi sila pwedeng pumasok ng pangit ang makeup nila, papansinin sila, pagagalitan sila, marireprimand sila. Ikaw, you must grow up. And also, kasama na yan sa job na to, na lahat ng mga kasama namin magaganda. But it doesn't mean na lahat yun papatulan namin. May kanya-kanya tayong buhay, may kanya-kanya tayong delikadesa sa katawan. So, depende sa pagkatao yun. So, hindi mo dapat gawing dahilan yun para mag-away kayo. Isa pa, ang at stake is yung trabaho ng partner mo. I'm saying partner because it goes both ways, sa lalaki o sa babae. So, depende sa'yo yun. Hindi yun given. Ngayon, ikaw naman, kung hindi mo, ikaw na nandito, kung hindi mo kayang ibigay yung yung assurance doon sa partner mo, mag-effort ka ng konti. Okay? Hindi ko sinasabi na perfect yung relationship ko, at saka hindi ko sinasabi na yung pagsiselos hindi talaga pwede. Kailangan magselos ka rin ng konti, pero kung sobra-sobra na, araw-araw na kayo nag-aaway, something is wrong and you need to work on that. And you need to grow up. Guys, napa-order pa ako ng isang coffee kasi ang sarap ng kape nila.
Medyo mahal pero it's one of the best coffee na natikman ko. Actually, favorite ko talaga dito. Hindi lang ako madalas pumunta dito kasi pag pupunta ako dito kasama ko yung family ko. But now, I'm celebrating my daughter's birthday, so dito ako. Guys, sa sobrang clumsy ko, natapon ko yung kape ko. You know what? Pinalitan nila ng bago. So, to Italianis dito sa Uptown Mall. Very good service. Tingnan lang po. Okay. The convenience of technology. So yun guys, don't let your insecurities and your unreasonable things to get in the way of your success in this career or in any career that you choose. Saka grow up. Hindi lahat masamang tao. Maraming mabubuting tao sa mundo. So guys, until our next video. Bye!